up mga ka-boards? Welcome back sa aking YouTube channel, the Blissful Space TV. And kamusta yung mga day ones ko dyan at sa mga bagong subscribers? Sana all good lang kayo at safe. And maraming salamat sa inyong mga suporta. At ngayon, kasama ko si Morz ng Morz TV. Yan, ito yung link niya. Don't forget to subscribe. Tsaka click na rin yung bell para updated kayo sa notifications. And sa akin din, syempre, the Blissful Space. And pare, saan ba tayo pupunta ngayon? Pupunta tayo sa isang kainan kung saan ang specialty nila ay Pancit Batil Patung dito sa Pasig. Yan. Samahan nyo kami. Samahan nyo kami. Mga bords. Papasyal namin kayo. Food trip tayo. Let's go. Tara! Kuya, isang Pancit Batil Patung. Oo, boss. Dine-in. Thank you. Doon ko na lang kamayakan. Thank you. Yan, naka-order na tayo mga boards. Tara. Yan mga ka-boards, nandito na tayo ngayon sa Pancit Batil Patung Sizzling House dito sa may Buting Pasig. And naka-order na kami, hintay na lang namin maluto at i-serve. A few moments later. First, ang order ko ng Batil Patung. Yan, mukhang masarap yan. Kuya, thank you. Nanalo, di ba? Ang daming serving. Yan, alam niyo ba itong Pancit Batil Patung na ito? Good for 2 persons. So, i-share lang kami dito sa isa. 125 pesos lang. Kaka-serve lang, mainit-init pa. Makakamin mo yung aroma ng fresh meat, vegetables, tsaka yung kanyang sauce. Ayan, nakakagutom. So, ito yung pinaka-sauce niya. Lalagay lang siya sa pancit. So, ang origin pala nitong Pancit Batil Patung sa Tubigaraw. Itong noodles niya, gawa sa milky. Tapos, in-order siya or galing pa siya ng Cagayan. Yung Pancit milky. Yan. So, ang ingredients niya, meat, chicharon,
egg. Tapos may bean sprouts. Meron ding other vegetables like carrots, cabbage. Yan. Tapos sineserve siya, may kasamang minced onion at calamansi. Yan. So alam nyo bang ibig sabihin ng batil? Ibig sabihin yan ay beat the egg. So this egg is being placed on top of the pancit. Siya yung tinatawag na patong. Kaya pinagsama pancit batil patong. Yan. So tara, kain na tayo. Gutom na ako. So, halo mo lang dito yung calamansi. Tapos, soy sauce. Yan. Tapos, mix na natin siya. Yan, makita nyo, ang daming serving. Pwedeng pag-share to ng 3 tao. Very affordable price. 125 pesos lang. Solve na kayo sa mga merienda. Ang dami ko ng gutom. Alto pre. Ulit. Yan. Pakita mo yung mga meats niya, hindi ito tinipid sa ingredients. Tapos nito, yung chicharon, crunchy. Tapos lagyan mo ng sauce. Mix lang. Tapos pink onion. Legit. Nakikita mo lang yan dito sa may Pasig. Nalo. Malalasahan mo talaga yung sauce niya. Yung noodles, sakto yung pagkakaluto. Malambot. Tapos nag-aagaw yung mix ng vegetables tsaka yung meat. Nag-aagaw din sa lasa niya. Yung sauce niya, hindi siya ganun kaalat. Sakto-sakto yung pagkaka-prepare. Ayos. Tayo ng ating egg. Kain nyo kami, kakain lang kami.
Ayun, sold. Sa halagang 125. Sold ka na. Dito lang yan sa Buting Pasig. So, pasyalan nyo, lalagay ko yung link at address sa description box. At huwag nyo kalimutan, nandun din yung link ni Morz TV at mag-subscribe sa aking YouTube channel. And kung meron pala kayong gustong i-request na mga videos or vlogs na gusto namin gawin, comment lang kayo sa description and comment box. Ayan. So, thank you sa panonood. Recommended ko tong Pancit Batil Patung Sizzling House. Pasyalan nyo. Thank you for watching, guys.